Yung naka-pull. Oo. Kasi pa one way pa tong Oo nga eh. tumawag sa'yo si Mamilain. Oo. Sabi na, Toy, kasapin mo si Joel. Hindi, ako bahala din. Walang maingay. Hindi, alam ko na yun. Basta dadal lang naman papunta doon. Kaya wala naman kami gagawin na eh. Pwede naman natin lagyan ng Ha? pag may nakakita, lagyan natin ng dole yan eh. Oo, walang problema. Wala yan, wala makikita yan. Tsaka ano yan sa ano lahat sila. Tawag to, mesa. Kalbo. Yun, si Waray. Tawag ko yun, kaya sa, kanya asawa ni B, kalbo rin. Oo, malaking tao. Nakita mo ko ba? na. Nakita mo na? Oo. Pero, nandyan sa ngayon, nandyan pa. Ewan ko nandiyan pa. Kasi sabi nila, nasa ano na eh. Sa Ilocos eh. Ilocano nga. Oo, Pinalayas na niya na. sabi niya. Kaya, binabanggit yung Waray. Tawag ko doon siya si Waray. Waray buhok. Noong mga 1990s, palagi yan away. Pupunta doon si Kalbo. Maaway sila. Pupunta sa Doon sa ICC. office. Hmm. Saan ba pupunta yan? Dito tayo. Dito na tayo. Ay ko sa'yo eh. Inanda natin. Okay. Eh, yung ano ni Bijan sa ICC, yung dalawang anak niya, kay Chief din yun eh. Si Lawrence at si Lawrence. Dating kasama rin namin. Laking tao, mas malaki kay Waray. Ray book. Oo, mas malaki din. Eh, pero yung asawa no, may production. Malakas lang kumita yung sa TV. Pag ano ngayon, Toy, kuha ka doon ng may kukunin na pera. Saan? Saan, Chip? Doon sa Ayala. Check it, 100,000. Si Chip din ah. Umuwi na alas 4 kasi meron palagi siya shooting. Police. May pulis talaga din sa mga salbayan, no? Oo. Mahirap siya. Nadadamay tuloy yung magandang record. Yung kamag-anak naming officially, fight yan. Pinagdadala ng baril yan. Kasi alam mo ba, ang hilig magbunot ng baril, alam naman nilang bawal. Okay lang kung mga ano na talaga, nagwawal ng gusto, pwede yung mag-ano, Morning shot. pag liko nun, ano na siya. Hindi, ibig sabihin yung galing dito, Pag yung ruta rin natin, di ba yung ruta natin, diretso nito, Kalaw. magkakalaw na lang tayo. Oh, Kalaw na lang. Oh my goodness. Tapos Kalaw, eh, mga truck lang. Diyan lang yan. What the F tracking. Mga truck yan, Tyler na yan, truck yan. Pero, saglit lang yan. Diyan lang yan sa case. Kirino. Nakaipit ako kasi yung isang truck ay nakatabi kaya hindi makalusot. Naguna. Ito naman mga UB Express natin, hindi ka pagbibigyan niya. Yung wala pang fire service. Yan palaging sinasakyan ko dyan. Suki. Oo. 15 lang yan, 15. Ina-charge ko 25. Oo naman. Oo. Problema Tapos, di dapat galing ng dole. Di rin ito na ako yan ng ubi na. alam na. Mga pag ganitong oras, alas 12 nasa Bulacan na ako.
Siya pa, init talaga. Grabe ang init dun. Wala kasi mga kahoy dun sa lugar namin. Ang kahoy na nasa may tabing ilog na. Siga kasi yung trailer at sinakop lahat ng bakas. Siguro malaki yung trailer na yan. Sino? Yung trailer, ayaw tumabi. Ito? Eh, so na. Umaba Nasa gitna. siguro. Mahaba lang. Yung Tapos tsaga-tsaga lang niya yung trabaho dyan. Oo. Kaysa naman makipagsapalaran pa sa iba sa ibang companies Yung truck na yung sinasabi ko nasa sakop niya Ito yung ano nila, lane. yung linya doon sa kabili, yung Oo, tabi ang doon. haba nga. Ito mo, tuloy-tuloy. Ayun na, sinakop na yung ano, gilid. Oo, sinakop nga nila. Hindi nga sila pwede dyan. Alam ko, dito lang sila. Oo, dito lang. Kaya pala dyan, no? Merong Ginagawa. Ala. Nabigyan mo ako, nakakita mo na yung pula yan Pula pa ako. Kaya pala, ano, dito lang yan pala. Ocean Tower. Nanggulang na Anong Anong baraot na. Kahapon nga Pinara nga kami. Kami ni Christian di ko kahapon. Nag-GC. May binanggit siya, ano, smoke wheelchair daw. Paano yun mo, smoke wheelchair? Sir, government kami. Sir na. Paano smoke wheelchair Kaya pasado sa nga, emission nagtaka- test yan Kaya nga, sabi ko, ano, may smoke wheelchair. Hindi, kunyari lang yung putang. Palusot lang Oo, pero siya nakita ko na yun, kung layo. Nung malapit siya din, sabi, hindi na siguro nakita ni Christian. Sabi, sige na, nakita na yung government. Sabi ni Christian, Sir, government kami. Hindi na ako mimik Basta sabi niya, sige. Napagkamalian din ako diyan minsan Sa, yung sasakyan na yun yung urban yun yun, Oo. diba? Sabi ko, bakit? Ano siya? Coding? Hindi. Bukas pa ibig sabihin ngayon pa. Hindi naman kailangan larangin kahit coding. Oo. Ang coding, kahit government wala yun. Ano? Wala. Kaya pala naipon yung traffic doon dahil Sige. dito na tayo. Okay. Mas mabuti pa. Ito naman, lumiko. Diba? Bilis yung pulis Naka-inbox Oo, karamihan ng pulis ngayon ay motor. Halos Ah, ganun. marunong. Maganda naman na may motor kung marunong Ha? maganda naman may motor pang sarili Oo. mabilis ang transportation. Ano po, pag sarili kang motor. Sabi ko, pag nagilita, bili kaya ako. Ano nga lang doon ako salita na. Kagaya ng motor ko, pwede sa iyo, maliit lang. Oo. Pang service mo lang na sa probinsya. Lahat na kasi sa probinsya, puro din motor Oo. Lahat ng bahay may mga motor. Kaya mo naman yung pag-aralan Ibang galingan ko sa bisikleta Oo, Yan nga lang sa kamyo-kamyo pwede ko. wala namang cambio yun Yung ano, Matic yun matik na matik Dati nga nung nasa airport ako, nagpatakbo ko ng ano namin, sakyan, Tamaraw Apex. Takbo ko sa, pag wala ng
Flight, Oo. arrival, departure, na ano ko yan. Napapatakbo ko yung sakyan eh. Marunong ako magmaneho. Kaso, hindi ko lang inaral na gusto. Yung kasama ko, nag-aaral ng pag-drive, hindi siya makaakyat eh. Sabi, Toy, sabi ko, nag-aaral ka, hindi ka makaakyat. Ibi, nabulo ko eh. Siyempre, paakyat yun, di ba sa departure? Oo. Mataas yun eh. Doon sa Mia, kasi dati pang Mia, wala na pang yung third, yung trace, wala pa yun. Ngayon eh, marami ng airport eh. Bali, 4 na, no? Oo. Yung sa tangina paglalaglag tayo patay tayo nito siguro sigurado ano tayo to minsan siguro na nung umiihi kasi tumitiis ito siguro may nalaglag sabi ko tangina halata tayo nito alas 12 eh ano kami sa taas ng CR ay kalukuhan ano. Sa babay Saba. Alam na. Alam na ni Kate na susunduin natin oo siya. kami kwento eh andito ako sa harap ng FLM Legal na angkas. ha Pag na-aksidente nga lang sila, wala. yun lang Traffic ka. paano kasabay-sabay eh. Pati mga motor kung saan saan dumadaan lahat dito duman yung motor eh. Traffic din naman sa Rose Boulevard. Hmm. Sige po, tawid po kayo. Ay, yun ako. Ganun-ganun lang, ano? Medyo million na. Pero siguro sa Ala, sige. yun kasi yung ano nila eh. Ito, galit pa siya. Siya nang ang... Parang si Ricky Boy. Siya nang ang makakadisgrasya. Mali yung way niya eh. Oo. Kaya pang galit talaga naman eh. Gano'n naman talaga, iba, nagtatapat-tapan kahit mali. Kung nakadisgrasya, kamot yun. Pair of the Queen, Orient. Pair of the Orient. Punta nga ako dyan, paggawa ko ng dati yung cellphone, mahal. Kinuha ko na lang eh, punout out ko. Isang linggo na eh. Buti hindi Sabi- kinahuyan ng pyesa. Kalaw. Kalaw na. Kalaw. Sabi ko, nasa Kalaw kami. Malapit na. Nag-text. Nagtid siya kanina. Sinabi lang sa akin ni Gracia, kaya nakita ko eh. Ganun? Sabi niya, Ano kaya yun? sabi niya, anong group ka sa admin? Sabi ko, hindi ko alam. Dapat sinabi mo anong event yun. Sinabi sa akin ni Gracia, kalimutan ko naman. Itong tang napakabagal, dapat nasa tabi siya eh. Wala siya. Malas sa buhay niya. Pati itong mga, ano eh, Ayan, enforcer, tama, oh. nasa gitna. Wala mong gagawin kundi manghuli. Oo. Diretso na tayo doon Nel, tapos gano'n. Ikot tayo. Ikot tayo sa duli. Oo, sa likod. Ikot tayo sa libor.
Sa paglabas siya, sabi ko, wala naman pwede diretso doon. Hulihin tayo dyan. Akay yan. Ang mga sabi Tsaka sa atin. na talagang bawal. Sabi sa atin yan eh. Asaan na siya? Hindi ko natin baka na. Ba, ang dami na hilira dito ng buwan. Oh, pulis ah. Pulis Makati. Tinex mo na. Oo. Baka nasa karaw tayo, palabas na doon siya. Sabi ko, sige, labas na kami. Sabi ko, dito na kami. Police Makati. Makatingin. Hmm. O ano, paano? Saan kami nadaan? May ano kasi doon. May kotse. Kagkakasayin ko to. Ayun. Ayun, may tumingin. Sa may kotse siya. Yung pagkain. Pagkain natin, tapos ako police yan eh. Siguro dito lang. Andiyan naman siya, mayroon baglaw siya. PPE yung sa PR pala tong police. Ayan. Oh. Sa mayroon baglaw siya. Ayun. Ayun na. Ito na. Ayun, hindi naman. Nakita na niya eh. Oo, ayan. Hindi kita balikan niya doon. Oo, kita tayo niyan eh. Sige, ano ko muna. Okay Buksan na, ko. okay na, okay na. Ah, Siya na, sige. kaya na yan eh. Kaya na. Ah. Sige, sige, sige. Madalo eh. Ayaw ka na. O, kaya na, Kit. O, sige. Tahawak po muna. Ha? Tatapon na. Ay, bakit? Kanino yan? Kanino? Pasalubong sa mami. Umiinom po ba kayo ng Nang. iced tea? Ha? Tsaka kalamansi juice yung isa. Hindi, kanino nga to? Ah, sa atin talaga pala doon eh. Oh. Hawak ako, ano? Hawakan mo. Sige. Ayan, may lalagyan dyan. Agar ba? Ayan, o. Ayun, ano? Ano ito? Bago pa po. Hindi, ito isa iba po yan. Ay, ito? Oo, akin na yung isa dito ko ilalagay. Yun, asan? Ano ka sa'yo? Kalamansi, ano? Kahit ano. Kahit ano? Kahit saan ang kalamansi na to? Saan pa pupunta yung bumpero na yan eh? Ay, lili po. Muralo, ayun. Thank you, thank you. Ayan, may lalagyan eh. Okay. Ay,